Tanere, dai, tanere. Habiliwas kalagalag kaninyo, Dol and Die. Happy, lately, late Halloween party. Mga idolo ko kamo sa radyo. You're my idols in the radio, Dolanday. Itago na ako sa pangalang Renato, a.k.a. Nato. My name is Renato, aka Nato. Kuto Nato. Aray lang ko di sa may atchop o yan ko rin. I'm living here at Achab Yagoren. Sabi pagkailunggo kamay, Dolanday. I am a little bit of, Ilonggo. Dolanday. Pero mas grabe ang akong pagkabulanon takon. But I'm at 40-60. 40% Ilonggo, 60% Bulanon. Ambot naliwat siguro ko sa kong uyuan. I know. I don't know why, Dolanday. I think I'm the same of my ankle. Kasi Papa Tix. That, just call him Papa Tix. Manstikan ba? Yes, that's true. Kaya ako nagustuhan na babae Dolanday. I like the girl, Dolanday. Very beautiful, very sexy, and very adorable. Ako bata na ko ni. We are childhood sweetheart. Pangalan niya si Mary Ann. Just call her Mary Ann. Pero mahuya ko ba? I'm shy, Dolanday. I don't know why. I'm shy. Bata pa lang ko pag doon na yung prison tuli sa amon. Lumpat din ko yan. Before Dolanday, in my hometown, they have Operation Cutters. Tuli ba? Hindi na katingo nila. Operation Circumcise. Yes, I jump over the window. Quick, broad back, jump over the window. Uy, paglangan Dolanday, nagsugod kining gapdod nako sa diyang bata pa ko. Wait, this is my story, Dolanday, when I'm a little boy. O ganiyan na, ang gapdod sa kong kinabuhi. And this is the story of the stagnant of my O life. nini, And this is tabo! what happened.
Uy, Uncle Yoyo? Uncle Yoyo? Ay, kapatid. Amahan sa pitalo. Nato. Ito amat to sa guwan. Nagduwa amat to sila. Kauban niya to si Kuan. Tawag gabi kay... Tawagan dito kay nakoy isulti niya. Sige, hulat lang diri, papacheck lang. Sige, Uncle Yoyo. Bago kayo mong patos, ha? Ay, ano madrada niya para ato. Mahal kayo ni, mga tag 13 mil, 13 mil, hindi day 5. Grabe niya sa patusa. Kaya ko patalo, no? Oh. Kaya ko patalo, Wangler. Oh, Wangler ni. Kita kabalog tagpila ni. Nagpila ba niya? 26 mil. Grabe na. Grabe, tsaka luna. Kita ko rin lang nga parang buli, oh. Ay mo nila. 25 mil ni. Ibo na lipan nyo lang kung nga tag 15 mil, oh. Grabe na ba tsaka luna. Ginitawanan. Diligid pa kaya. Ala ta. Tawag sa anak ko si Nato. Sige. Ay, pakundo. Turang Cengkarol, pakundo. Pinti ko na itong Cengkarol. Pinti ko na ni mo dat, ungkul ka. Ipatagin yung pakundoy. Agad yaman kang mangingi. Di na ko mangi, kay mura man ko nagbalitim, til. Anya kay? Ano? Uy, nasikwa no. Nagputong-utong na ka na si Toto Bronson na sa Dublin. Uy, Toto Bronson, nansan ka Toto Bronson. Di ka mo tingog, labayon ka na kong bato ron. Ano, nanibang mo din na si Toto Bronson. Grabe Toto Bronson, ako kay kugmaon na sangyad ko sa lagbot. Gabi, amin man sa bato Toto Bronson, amin man. Uy, Toto, nagunda mga na Toto. Tubag. Aman naman din Toto, uy. Sabi niya si Toto, bata pa kayo, ang uyang kay high school na. Awa na ko to. Tanawa na ko nang nagbitayo, gilukutan na ako ka ng tangan-tangan. Uy, ano yun? Turan niyo ba niyang cute? Piti ko na ako Uy, kita ko naibunto. Ako labayon ng bunto. Dagan mo ko dito sa bayan na bunto. Dagan mo ko dito sa mungguyan. Nakit anak ko, labayon na ko dito. Hala, yan kulyoyo. Nalagi ka ang kulyoyo. Sakay. Asay sa sakay. Takot sa mo din, nabintig na po pag mga malangkiyaw o kuwan. Cengkarol. Kabalo ka ang kulyoyo. Katong na yung sakit anak ko dito sa may kalisay. Kuha na yung mga tamsi. Isa patira. Pagpintig na ko sa isa. Ang kulyoyo ba? Kahit doon nahulog. Naudyan ang kulyoyo. Oo, kabalo nga. Naalay pinamindig na pikas. Mahong duhapon. Naudyan ang kulyoyo. Mao lagi. Tama na ganyan mga... Uy, kasama na nagutong-utong sa may bagnot. Ito to Bronson ka na. Pagkadako sa iyang kamao. Maudyan ang kulyoyo. Awa na ko na ang kulyoyo. Murag sangas batilis ng giputol. Murag ikataya ng kalabasa. Murag pulas flamingo. Ang nagpinagsisin ang kulyoyo nyo.
Kamong duha, layo ra mo kang tutong Bronson. Tanawa, sige na. Mahuli na sa balay, kinabot ang inyong papatext dito. Yung Sige na, matutuloy pa. amahan sa Tikalon. Amad sa mga tigalon. Nga di ay ang kulyoyo. Anak sa yata kaduaan gikan sa Bohol. Nauda. Tara, Tara ay na. na rito pakundo. Tara na. Nato. Uy, tatapusin, mukuyog ka, mukuyog ka. Pero di ko pinupulso na. Lalo ginasabagin na may mga labas sa balunan niya, yung masibantayan. Papatik, papatik. Uy! Mga pagumangkon, ha? Ay, papatik na. Naupaw naman ka, papatik. Alam ko ka na, dati ba ako na sa servisyo. Tanawa na ako mga picture, oo. Before and after, no? Before and after. Ala, grabe ko si Papatik sa'yo. Hindi kayong sanina si Papatik ba? Sakto mo diya, ha? Papatik. Nanay, nauro talaga ng ipon ni mo, papatik. Ikaw pa kundo, liwat yung kasi mga man, bertigin ni mo, ha? Papatik, sundan din ang gira sa una Papatik. Pinakay na na Papatik. Sa una, ang gira sa una. Ako, dagang ko mga amigo. Wala ko yung mga labot sa gawa. Eh, igual mago. Kabalo mago mo sabot anang mga kontra. Muna nga ba ko yung mga kontra, okay? Ano ito istoryahan karon ang ganyan? Paano yung magrilo Papatik sa'yo? Kahit 5 meron na siya to. Ang na tama ni nag-istorya ng una. Kasi mo sana kani ako ang panyo, yatag na ko ni lolo ninyo. Ninyo ang golyoyo. Ngunit ang 15,000 nga padyo. Pagpahid na ko, nasamad akong apel. Ano ginawa Padyo, na? pakapensisit. Kuala siya, pop towel. Na papindilihan. Klasik, kita din. Katalunan din. Di ba? Diya siya karon kay kuyogon mo niya. Kaya doon ay operasyon tuli. Ay, hindi kumukuyog. Alam mo diya mo si Batag ko. Uy. Ay, Batag tira. Ay, nato, dalawan yung kay kata. Nato! Oy, do! Nato! Naugya, kay mahulog ko niya kani sumos. Kanaog, Diyos! Kanaog! Kani pagtuloy do, kani sa party ni mo ang growing up. Mahala mo na dito ko magpatuloy kaya ito kayo. Kasumitaw sabay minisiar kay ikaw sa isog kay sa sila. Pagkadungog ganyan na rin nilag sa bata kay siya na tawa pinakatalawan. Ayaw mo kaliwato sa siyang amahan, Ayaw siya pagmahay sa kanya kidakunin mo. Sige na, kanaog na niya ang akong, ayaw itong tangkuhan akong suba. Pakundo, galgalin ako ni Pakundo. Ay, ito man gadya. Nato, dalawan mo kayo ka. Ano mo man ko nadlugan ni? Mas ako kay Kulina. Nambata din yung kumunawag sa kimadlog doon ko. Kaya doon ko magpatuli. Kaliyahan na doon eh. Nagahan ka na kong kwarta. Nagkindi mga... Ano dili ko. Sige, ninulaan na ikwindi na kwarta. Dili lagi ko din kumunawag. Kwarta, kindi yung nulaan. Balik man ka. Papatik sa dinagig ko. Dili. Kung na to, gabihin na lang dyan. Wala siya linawag niya sanggutan. Ilamog kami dili. Pakundo sa bago ko, pakundo. Uy, abay, hindi ka balo ka. Ay, tuli, wapay sakit mo rin mga ipako gumigan. Hihingon nila amigas, pero antik mo lagi. Ikan makalakuya ko. Ano ko nadlugan tuli ko. Ikaw bata ka. Pasalamat ka ron. Nanay mga injeksyon, nanay doktor.
Sa mga panahon sa imo ang papacheck sa una, pakang-pakang tirada. Mga ganun Way anesthesia. Ako kay kinadlin, kaya ako sakit kayo. Sakit kayo. Maugyod, pag ihaws kanding, tagitira sa inyong papacheck. Sige na do, naon na din do, kay kinanglanon kayo nga matulik ka. Dili lagi ko, dili ko muna, bahala mo diya. Kay sinsuho na mo rin lobi. Maugyod, nato. O mas buntag din pagani ka mo kanaon. Sinsoho na mo ng gabi. Sige. Sabot ka. Tara na, gulyo-yo, kay maraga. Lain naman ang alam ng lamog dre. Lain naman yung lamog dre. Ngayon magpaging naman yung mga lamog dre. Ay, Nacho, nabuntag ka rin yung gara sa babas lubi. Dili lagi dugo, dili ko magpatuli. Nanado. Hindi ka maluoy na mo dre. Anong pamaak na may dre lamog. Pwede ka. Naog na diya do. Naog na. Maringkap sa kuwan yung kape na kong ating inuan, be. So, kanaw din sa do. Sige na, patuloy na. Patuloy na do. Dilagay ka. Wala yung namatay suli. Wala namatay suli. Kundo, gagali ba? Kung naman ka, hindi ko na karoon. Sabi yan. Dili lagi ko, bahala mo niya. Sisoho na natin ng gabi. Sige, bebe. Sige, wala. Hindi ka manaog. Yeah, bebe. Kada sisoho na lang niya. Napulto nasa naman ito siya. Luwa. Nahanaro ka ng ganahan. Pwede balin sa bigas lubi. Dili lagi ko patuli. Dili lagi ko. Mabukang itohanan. Ikaw basta ka 10 anyos na katalawa. Nabugay ka. Dapo. Maluoy ka na mo. Dili lagi ko. Dili ko. Dili ko. After 20 years. Puyat dula ni Paday. Asip! Asip, kulit! Sige na ba na ito yung mga crash pa doon? Sir, Mariana. Dirikan mo din na pa. An! May kwan niya, may pamadadaan para walutan. Para asip! Asip, kulit! Ay, girl. Bakit ka ito ba si Nato ni mo, girl? Oh. Sakit siya ako! Sakit siya ako! Hindi ba ako ipagkasyuta na lang, girl? Hindi ko pa siya ito si Mariana. Ay, Nato. Ay, ako na mo. Hindi mo kasing-kasing. Sumukha rin isa o isang bayiin. Pagpayara ko niya. Ay, hindi ko. Ako ito. Kabalo ka. Sinulungan ko sa kong papa. Ha? Gusto ka mo rap ko? Gusto ka mo rap ko? Si Tarzan na nga ba? Tarzan. Wolverine na nga ba? Wolverine. Bra, wala ba? O sa kasima na. Kuan ba? Tanong mo sa mong duwa gani, ha? Tanong. Uy, kuyo kay kano ka na isa diri kay. Uy, masuko di pa sa kilid mo si Alan. Alam na ko ah. Pagputagi ko ng kilid, tumating na Andrew Gold na. Tara. Atit! Atit, Bolivard, ha? Sila ko ano? Sila Aldrin o sila Ping
Gaon ko dyan kayo. Masa yung ka, no? Anak mo yung explain ako yun. Rian, kabinsip na mo, tanaw ha? Sure, kanas aman. Sabado po. Sige, matanda ko na. Wala ba yan sa ikuan? Kaya ka ba, de? Tulo di ba? Di ba? Tagsak na ko. Wala kay kuyan. Erika, ikaw kung yalukan, hindi mga moriyak niya. Natumoy ka. Ang sanay ka. Ako pasabot ba? Wala na ba kayo uyag? Bagay kayo mo ni Nato, di ba, Nat? Oo, mauwa masataan na. Ayaw mo ba na good na? Wala, uy. Na, kabalong-yado ka na ba? Shoot, kay kasako kasing-kasing na. Pero, sugtan man gani. Kaya ni Maria sa usa ka kondisyon. Unsa na nga kondisyon? Basta, dali na ko dili. Unsa mo? Kagard ba mo? Sige, basta champion. Sugtong kita ka, basta ma-champion mo. Dili lang ka na ba? Naman. Sugtong na yung kanat pag matuli na ka. Action! Maulog sa tahanis tulangan. Ay, tama na naman. Bato na kanina pa rin. Babay! Babay may tuli! Bato na naman kanina pa. Hindi ka pa rin doon magdula, pa? Kol, uyuyo. Siguro ang nagilintang ko. Kol, ako'y problema, Kol ba? Sa problema ni mo na. Siguro ang nadyo ka. Kaya pa, 20 katuwid kung gukul-gukul niyo mo para lang magpatuloy. Kol, mo na akong gusto rin ko, magpatuloy na ko. Pandamay ka. Umay sa 20 katuwid, karon pa ka. Imong papatix na ibahala. Nagbago naman siguro to ka 20 katuwid na milabay din naging siguro to sa tikalon. Papatix. Kumusta? Kulyoyo. Kita ka sa kong ang bracelet ako. Kita ka rin? Kita ka sa bracelet ako? Kita ko. Sa 80 mil eh. Akong bakos ako. Kita ka na akong bakos ako. Bisa kagiraw na, pero sultihan. Kaya akong bakos. Taga 90 ni. Itong 90 mil sa taon na. Kalau kikisil naman. Taga 50 mil na lang. Hindi ko wag na nagkupaminaw ng tikal niya. Kaya akong jacket. Sultihan na nga. Talaman akong jacket to. Malakaw na mo. Tindog na rin siya. Huwag na ko. Tindogon. Kadang mo Mahal kayo ni. kabalo ko anong jacket. 35 mil ni. Sige, pangangkon nga mahal. Hinatag rin corporal na. Papatix. Oh, patuan. Matabang ko papatix, be. What's the problema na mo do? Papa Tix is my name. Just call me and I'll be there. Di mo gugusog to ni Miriam pag di daw ko matuli. Papatix, sabahin ko, be. Maulon mo ko sa doktor. Do, sa'yo na kay kanako do. Sultihan taga. Ang ka na mga babae sa unan ako servisyo. Wala, kabad-kabad na suwa. Gikas matanon ba daw tigulang. Magkanahan magkong tigulang. Paminaw. Ganang kong tigulang. Kaya gano. Kung matanon ka. Mayroon ang tigulang. Mayroon naman nga. Sige, baway sa taon niya na po. Kaya tigulang, mapugos mo ka. Tama na puro na nang naimo na storya pa sa Dili bugaunan. mangod. Kaya nani magigistorya lang ako din ninyo do. Kaya sa suba. Sa suba na dala para matulin na siya dito. Kalimot ko luya naman dito. Sige, kamo na lang. Sige, diyan lang ka. Kulyoyo, ha? Kaya nakuha ko sa naman itong minuto eh. Kul, marumando. Ay na lang siguro, Kul. Dili, nani. Naman patuloy ka, dili. Di ka sugdong meriando.
Kung nga naman pirihan, pag matuli ka, sa sukto na kaniya. Maudol, makukul, maduk, lekul. Kaya lang. Ilo, ukulitohan. Ano naman si Bakundukul, mutanaw kul. Sa una pa nakapatuli. Wala na natuli. Nung taga niya pa nakuha. Ha? Accept kayo. Accept, Wilbert. Kul, ayun na lang, kul. Bebe. Kul, din, Ay, maduk, lagi. kanya itong gamiton. Para di kay kamasakitan, labi itong bagol nga na yung matabi. Ako ni bubutan eh. Ako ning ako ni ipasuod ako ni Tomo yan. Tanaw, kita ka, oh. Okay, ko lagi. Tagapanit na rin na birane. Ano? Sampuyo na ko dyan, tiguwang naganya. Kasi talawanan. Pinali ba? Kaya, nala, hindi gawa sa panit. Ayun. Hindi gawa sa panit mo nato. Karahon ako ning imo ang panit. Ano sistema ni kul? Ako ni punto na tao. Ako ni gawa sa imo panit. Nagisulod pala ko din sa kuan. Nagisulod pala ko din sa matang mukambol. Kul, yun na lang lagi kul. Ayun na lang lagi kul. Asa ba? Sugton ka ni, sugton ka ni Beriano, dili. Kul, gusto ko na kul, pero madlok lang mo patuloy ko. Naaraw din ano. Dali, kul, kay Palatot. Ayun sa kul. Kami talawanan gini ba ta? Dilinitan. Iwaon din ito, iwaon. Dito na ko rin mo. Agahi. Hindi madalan ni kadali lang ako. Tinsohon tani be. Hindi na madalan ni. Da. Kamay na lang yun. Kalit. Putol na. Ay, itulak ko din mo. Itulak din ka na ko. Ano mo ginagawa? Dino, anak ginali, at job na kayo. Di, German cat ang dating. Ito man, usap pa kayo patuli. At job na kami Rihanna na di. Ba't ba ginagawa ni mo bagay? Sige ba doon? Diyos kayo. Grabe kayo. Congratulations kayo ni mo, man. Uy, ako doon. Ano ka na? Bert, naman tayo niyo yung 100 bit. Ano man? Wala ko'y gamitan ba? Ano sa ligo? Sa kaya naman tuon ako itong si Erika. Balo ka to. Ato, bulit ako paping ako. Ato, bulit birthday ka to. Begi, nakatang ta kay Kuandri ba? Ulat na mo ba kayo? Nakatang ko kayo ni Rian Pamuhag. Saan na napabot ha? Saan na lang? Ano na lang? Rian. Ay, dara si Rian na. Ay. Nasaya lagi ka na to. Idol na ko si J-Man. I don't know pintor ka di man. Hindi, nagkuhan lagi. Ay! Nagkuhan na di ay ko. Congrats na to. Para sa imo, magunagod. Ano kaya sa si Mami Rian, pahalag, saon na talawan kami, patuloy kita. Wala ka Rian na si Renato, talawan magiging. Sana Renato, talawan siya, pero karon atsyap na kayo. Sige, anin na lang. Total, ano magiging si Miri Andre? Malibre kong isa kakahon. Anin na lang. Ang way tuloy dire. Malibre kong isa kakahon. Ano na, Bert? Saan ka sa episode ka to, Dre? Oh, sige. Sa na episode. Ito, Dre. Kung na episode, kami mo ba yan? Saan tadi? Kwartahay ta. Minunod. Sige, 100 do. Kami naman na rin niya, be. Saan ito, Dre? Sa episode, Dre?
Muabay ko. Muabay Hindi, ko. hindi, hindi. 100 ako. Papatex ikaw. Oh, bebe. 1 million na. Ito mo 100 kabayan na eh. Pagkatekalo nito. Pero di mag-iusapong 100,000 nga eh. Apuyo dyan ang papatex. Hiram lagi kang sigato sa kuha. 1 million si mong kagaral. Sige na, oh. So, sa ato pa, kung naiway tuloy din, may mo daw gari. Pag kinsa bitaw tali, mo, Juan. Mo daw. Pero dito, Hey, pakita na yun na. Miriam, dito sa gabi, Sige, panlalaki sige. ramang gani nga Sige na. Sarada, go. Okay niya. Talawa. Kita ka pantat. Tuloy mo na. Wala. Wala. Discuss. Ikaw. Kanya was ka. Ano? Saan mo liyo? Wala na ba hila? Dilan, binuha na. Nalukot lang ako. Lupot at paanin na. Papatik, sigaw. Suntihan na ka do. Yan, mag-uli na ba daan? Rao? Kita ka na. Ako. Kabalo ng Moscow, ikaw pa kundo. Saan na, tingay na. Ako pisat ka. Pandamay ni sa pagundo. Medyo. Ano ka? Daw ka. Pisat ka. Umula tuli na. Atod ka ron na yung Ay, tingnan ka. Che, balik. Nagkawayag kami ni Meriando Landay. Taon-taon na po na nga mong relasyon. Ako pong giyampo nga magdugay na sadmi. Katawan na mang hunaw na pan. Bertigin ako katalawan ganyan to. Makadungog lang ako operasyon tuli. Mangluspad na rin ko. Panington na yung bugnaw. Apan karon okay na. Salamat kay say gayon. Kung ako yung maingon. Nang pagpatuloy part of growing up. Kulay dautan. Aron kita mga lalaki, mahindot ang tanan. Paliw ka lang kong patukar sa mong sa timsong nako kay Marian Dolanday. Salamat kayo and more power. Gikan din sa Atchop yang gurin. Inusuat magtatampo. Renato. Kilala ka aming mahal. Di ako mapalagay sa kakaisip ko sa'yo. Dahil alam ikaw ang alaala ko. Kahit nasaan ka man, larawan mo'y nasasanaw. Pati sa pagtulog na papangarap